guys, this is me again, Katherine Gaviola, your new friend. Yan guys, hindi po tayo magluluto ngayon guys. Magmumukbang po tayo ng lutong bahay, mukbang. Yan, magmumukbang po tayo ng, nagluto po ako ng pancit. Ang ating sarsyadong tilapia. Siyempre ang ating kanin. Meron po tayo ditong Pepsi. Yellow. Meron po din akong isang slice ng cake dito guys. Yan guys, nakapag-ugas na po ako ng kamay at na-bless ko na po ang pagkain off cam. Let's eat! Samahan nyo po ako sa aking pagkain ng lunch for today. Yan. Kainan na po. Yan. Bali guys, hindi ko na po pinakita ang pagluluto ko ng mga nagluto po ng pancit tsaka sarsyado dahil meron na po tayong mga video na nagluluto ko ng to. Baka naman magsawa kayo sa aking mga minuto. Ngayon guys, imumukbang na lang natin. Tara, let's start. Gutom na po ako. Kainan na. Buksan muna natin ito. Po. Yan guys, ang unang subo ko po ay para sa lahat ng sumusuporta sa channel ko. Kain po tayo. Sa lahat nandito po sa aking premiere. Kain tayo guys. Kain tayo guys. Actually guys, yung pancit po ay almusal po namin. Ang sarsyado ang aming lunch. Kaya lang po, hindi po ako nakapag-almusal, kaya pinagsama ko na po. Bali, 11:30 na po ng tanghali guys. Sarap po ng sarsyado.
Kain po tayo guys. Lahat na nandito sa aking premiere, mega love shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Kain po tayo. Napakasimple po ng aking pancit guys. Bali, pag nakakabili po ako ng UPO, madalas po nagluluto po ako ng pancit. Kaya pancit po ako. Bali na ano ko po to sa aking nanay, yan, sa aking dakilang ina. Lagi po kami pinagluluto ng pancit na may UPO. Kaya pag nagluluto po ako ng ganito, naalala ko po ang ating nanay. Kaya po tayo. Sarap niya guys. Ayun po. Okay po tayo. Cake tayo guys. Icing na lang to guys. Yan guys, busog na po ako guys. Yan, naubos ko po ang ating nanda ngayon guys. Sobrang simple lang po. Yan. Yan guys, maraming salamat po sa lahat na nandito sa ating premiere. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Yan guys, maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa channel ko. Excuse me guys. And guys, hanggang dito na lang po ang aking vlog for today. Yan, busog na po ang inyong mga
ang iyong sisi, Katherine Gaviola Vlog. Yan, busog na po ako guys. Maraming salamat po ulit sa lahat ng sumusuporta sa channel ko. Yan guys. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po. See you on next vlog guys. God bless you all. We love you. Bye-bye.